Okay. Hello guys, good afternoon. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag input ng withdrawal option ninyo. Gamit natin ay OKX. So nasa group na din yung OKX na link. So ito, first step is punta kayo dito sa airdrop. Tapos withdrawal. Tapos click nyo OKX exchange. Tapos ito, makikita nyo ito. Tatlong inputs, OKX UID, hamster deposit address, tapos memo. So paano makuha ito? OKX UID. So punta kayo sa OKX account. Ito, open nyo yan, OKX account. Tapos homepage, ito yung makikita nyo sa homepage. Punta kayo dito sa ito, OKX. Tapos click nyo ito, may 9 dots. Tapos ito, yung email nyo, click nyo. Tapos dapat naka-verified yan. Okay. After that, click nyo ito. Ito, UID. Copy nyo lang dito, UID. Copy nyo yan. Tapos paste nyo yan dito. Okay. Paano naman itong hamster deposit address? So ito, hamster deposit address. Back kayo from homepage. Tapos click nyo assets, tapos deposit crypto, yan. Tapos search nyo lang hamster, HMSTR, ito, hamster combat. Click nyo yan. Tapos slide to continue lang. Tapos copy nyo address, ito address, copy nyo yan, paste nyo dito. Tapos memo, balik kayo, memo, ito yung memo is yung comment. So copy nyo yan, copy nyo, tapos paste nyo dito. So yun lang. Thank you.